Hello po, good morning po sa ating lahat. So, happy weekend po. So, ngayon ay Sabado. So, pwede tayong gumawa ng content. So, ngayong araw po, for today's video, so, magluluto ako ng adobo sa gata na manok. Kasi pagluluto ko yung asawa ko kasi pagod siya kagabi. Yes, from kasi sa school nila. So, ayun, medyo puyat at pagod. So, pagluluto ko po siya ng ulam ngayong lunch namin, yun ang iuulam namin. So, bago po tayo magsimula, shoutout muna po sa mga orders ng mga manok. So, actually, they are repeat orders. So, shoutout po kay Sir Mark and kay Sir Roel Saliente. Salamat po sa repeat orders. Then, daw ko po makalimutan, shoutout po sa mga co-teachers ko, mga supportive na co-teachers at sa section ko po, sa advisory class ko na 7 Carnation. Hello sa inyong mga anak, sa inyong mga marurupok kong anak. So, hello sa inyo. Sana nag-enjoy kayo ngayong Sabado. Then, so, tara, samahan nyo ako. Then, salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at mga nanonood. Thank you po. So, ayan po, nakatay na namin yung manok. Then, na-prepare na rin po namin yung mga gagamitin. So, ayan na po, na-chop na namin yung saging. Then, yung gagamitin natin panggata, ayan, nakudkod na rin namin. Ayan, mag-gisa na po tayo. So, unahin natin yung luya. So, pagpatanggal po siya ng lansa ng ating manok. Then, pag yan po ay mga, kulay brown na yung ating luya, dadagdag na po natin yung bawang. Pag brown na rin po yung bawang, lalagay na yung sibuyas. Then, ayan po, nailagay ko na yung natin, karning manok. Then, lagyan po natin ng daon ng paminta at pamintang durog na pampalasa. Kapag nanot na po yung lasa ng sibuyas, bawang at luya sa ating manok, pwede na po tayong magdagdag ng toyo at ng suka na pampalasa din natin. So, hindi kasi kami gumagamit dito ng magic sarap at ng bitchin. So, hindi pa kami naglalagay. After 15 to 20 minutes po na pagpapakulo, pwede na natin idagdag yung ating gata. Kapag kumulo na ulit, pwede na po natin ilagay yung ating hilaw na saging. Then, kapag malambot na po, pwede na po natin ilagay yung ating itinabing gata. So, yun po yung pinakaunang nakuha nating gata para po manamis-namis yung ating adobo. So, ayan po, kapag malabot na yung gata at malambot na yung karne, pwede na po natin idagdag yung ating malunggay para po masustansya yung ating ulam. So, ayan po, luto na yung ating ulam. Kuha na po kayo ng kanin at sabay-sabay na tayong kumain. Shoutout sa mga kapatid ko na nasa Maynila. Mainggit kayo sa akin. Sa mga gusto pong bumili ng sisiw, ang ating mga dual purpose na manok for meat and egg production po, PM nyo na lang po ako sa Facebook account ko or sa Facebook page ko. So, usap po tayo doon. So, tara, atak na po tayo, kain na kasi nagugutom na ako. So, ayan, since adobo sa gata ang ulam namin, magkakamay pa ako ngayong lunch. So, tara, kain po tayo. Thank you for watching. Please also support my YouTube channel and my website, anggurongpanditomo blogspot.com. Thank you po and God bless us all.